Good afternoon, peeps! Happy Friday, guys! Happy Friday! It's Friday again. Ang bilis-bilis ng panahon. Naka-makeup ako't lahat. Magpipicture-picture kasi ako mamaya kasi meron akong ipopost sa Instagram. Anyway, nakatapos ako ng isang video kanina. And, inaayos ko lang yung thumbnail. Pupunta kami kina Lyra. Ito na naman yung mga biglaang lakad. Parang ngayon lang ata na-finalize. Kaninang umaga lang kahapon. Nag-text sila about it. Pero, hindi ko na masyadong napansin kasi late na. So, ngayon lang nag-finalize na pupunta kami kina Ly. Mamayang gabi, mga 6. So, pagdating ni Dan, diretso na tayo dun sa bahay nila Lyra. May mga gagawin lang ako. I will take a photo for an Instagram post para sa Shopback. Uy, update pala sa Shopback, guys. Meron akong video about Shopback, diba? Tapos sabi ko sa inyo, i-update ko kayo kapag na-receive ko na yung points. Natanggap ko na yung points. Tapos, I placed another order. Kasi ang tawag dito, may biniling iba si Mark, may pina-order, may gustong bilhin na iba si Mark. So, nag-order ako, and ito, naka-ano ako, wait, check ko lang. Yeah, naka 35 pesos na naman ako. Yung in-order namin, siguro mga just over 1,000 pesos. Yung nabayaran ko, tapos meron akong 35 pesos sa Shopback. O, di ba ang galing? Hindi ko pala nga siya ma-withdraw kasi meron pang specific time na kailangan mag-stay yung points mo dun before mo siya ma-withdraw. Pero you can withdraw it. So, ako na talaga ang may pera sa Shopback. Guys, tingnan nyo ako. Ako na talaga ang nag-ready ng mga lanera. Kasi mag-aano sana ako magle-leche flan para dalhin natin kina Lyra. Pero yung eggs namin, 4 na lang. Kulang. Kailangan natin ng 8 eggs. So, magsistick na lang ako sa aking original plan. Magdadala ako ng dumpling king na dumplings kasi masarap yun. Dadala sana ako nun. At saka ito. Kaya lang, yun kasi yung plano namin na i-dinner ni Dan talaga mamaya. Magda-dumpling king kasi talaga kami. Kasi hindi kami bumili ng pang-dinner tonight. Kasi nagkikrave ako ng dumpling king. Tapos biglang nagyaya nga si Lyra na punta sa bahay nila. So, yeah. So, sabi ko magdala na lang ako ng dumpling king para makain ko pa rin yung gusto kong kainin. Kasi masarap talaga yung sauce nila, guys. Gusto ko din matry ng mga girls. So, yun na lang. Magdala na sus, magle-leche flan na sana ako, beshi. Kasi meron pa akong meron pa akong mga gatas. Kaya lang, wala tayong egg. Kailangan natin ng 4 more eggs. Isa dan darating pa mamaya pa. Wala na tayong time. Trabaho na lang muna ako. Tapusin ko lang yung mga thumbnail, guys. Para ready na talaga tayo. Gabundok ang ating tutupiin, guys. Gabundok. Pero okay lang sa akin nagtutupi kasi isa siya sa mga household chore na pwede ako makanood-nood ng mga YouTube videos. Kasi kapag naglilinis ako, hindi naman ako nakakanood, nakakinig lang ako. Kaya hindi ako nakakanood masyado ng mga videos. Kaya gusto ko nagtutupi. Tapos gusto ko din marami. Like, ganito karami. Kaya lang, ang bilis lang sa akin ito eh. Mabilis lang ako matapos. Yung pinapanood ko ngayon is yung Top 15 question and answer portion ng Binibining Pilipinas. Binibining Pilipinas. Napanood ko na to pero pinapanood ko siya ulit. Gusto ko lang marinig. Kasi nanonood ako ng mga interviews nila. And gusto kong balikan yung mga answer nila. And yeah, sila na talaga. Anyway, tupi-tupi tayo mga kaibigan. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
Dito na si Dan, guys. Tingnan niyo tong taong to. Binigyan niya ako ng flowers. Wala lang naman daw. Sabi ko, bakit? Sabi niya, wala lang. I thought you might like it. So pretty, my love. No, not there. Why did you give me flowers? Sorry? Why did you give it to me? Guys, it's Friday. Let's put it in the vase. And meron akong package, but later na yan. Oh, I got you What? cassava cake as well. Oh, you got me these? My class is today, so just got you that. Meron tayong cassava cake. I'll keep it in the fridge. No, it's about it. Should we call the, No, we're not leaving yet. yeah. But we need to make sure that it's ready, like, you know, before we get there. Yeah, So we can just, it'll only like, take 15-20 minutes to do. pick it up and then I'll that's have a it. shower there, so we've got plenty of time. Okay. Guys, bumalik kami dito sa bahay. Alam nyo ba, bumiyahe na kami. Nakabili na nga kami nito, oh. Nag-order ako over the phone, tapos nakabili na kami nito dumplings. Tapos bumili din ako ng extra sauce. Ito yung sauce na gusto kong, chili sauce. Ito yung chili sauce na gusto kong i-try nila. Ibang klase ito eh. Hindi ko alam kung na-try na nila to, pero masarap to, guys. Tapos pagdating namin doon, pag pick up ko ng order, sabi ni Dan, nilagay mo ba sa tubig yung flowers? Sabi ko, wala, hindi. Ayun, pagalitan tuloy tayo. Sabi niya, anong ginawa mo nung nagsha-shower ako? Sabi ko, inayos ko yung video ko, babe. Sabi niya, ano ba yan? Yung video mo, gabing-gabi na. Diba dapat hindi ka nag-video sa gabi? Pagalitan tuloy tayo, guys. Ano ba yan? Babalik kami kasi mamamatay daw yung flower kapag walang tubig. Buti na lang, malapit lang yung dumplings. Bumalik talaga kami. Sorry naman. Sorry po. Tahimik lang ako. Kasi siya. Yung takbo niya, parang medyo bilis-bilis na. Tahimik lang muna tayo. Kasalanan ko kasi. It's my fault, people. Yung sa lips ko, ginamit ko yung Maybelline na Matte Ink Shade Lover. And okay pa naman siya. Magre-retouch sana ako eh, pero hindi. Nagdoodles ako kanina, in fairness. Puti na naman tingnan ng mukha ko. Nag-ano ako eh, Bello tinted sunscreen. Yun. Anyway, sabi niya, ako na lang bahala. Dito na lang natin sa labas i-park yung car. Diyan ka na lang sa car. Ako na bahala maglagay ng tubig. Hindi na ako hindi na ako umimik na yan. Kung lang siya kasi medyo na siya. Sapot na siya, besh. Anong Tagalog ng sapot? Medyo, inis ba yung sapot? Hindi ko alam. Gisapot ng aking Mr. Bear. Anyway, gusto ko pa bumili ng Moscato. Kaya lang hindi ko alam kung magkaka-time pa kami. Lambingin natin mamaya para makapag-stop tayo. Para makabili tayo ng Moscato. Diyan kami nang galing, guys. Bili lang kami ng Moscato dyan. Sorry, that's it? Dito na kami, guys. Oh. Yeah. Oh, good. May mga basura pa talaga. Na-try mo na tong ito, dumpling ng Dumpling King? Hindi pa. Saan may dumpling king? Doon malapit sa amin. Masarap tong sauce nila. Tingnan mo iba. Ay, iba. Sobrang dami ng garlic. Oo nga, masarap to. Try it. Anong ginawa mo today, like? Inayos ko lahat ng video Hi, ko guys. para, hi guys. Para wala na akong iisipin sa weekend. Bakit busy yung weekend? Footy na naman. Right. Buti pala. Buti na lang pumunta kayo today pala. Kaya nga kasi bukas hindi ako available. Buti pala. May footy. Ano siya, kapag extra na sauce, $2.50. Okay. Ito marami. Meron sila maliit. Marami nila. Masarap to. Nagluluto sila ng sinigang siya na. Sinigang. Hindi malamig today. Oo nga, hindi masyado. Dala hapon ng Din. jacket, hindi ko alam. Kahapon din, di ba? Maganda kahapon. Mainit kahapon. Nalagay ni Dan yung ano? So you're going to take the lead or not? Char, ikaw na talaga sa nagki-crispy pata siya, guys. Siya na naman. Ano natin, mainit pa naman. Tumatagal pa naman tumawala yung init. Kaya lang mamaya. Okay lang. Tatlo lang tayo. Dami natin pagkain. Kaya nga eh. Ito kasi yung kinikrave ko. Ito sana yung dinner talaga namin dalawa. Sabi ko mag-take away lang tayo ng ng dumpling.
Tapos yun nga, biglang nagyaya si Kati maganda. Sabi ko gusto ko pa rin kumain ng ano dumpling. Ng dumpling. So, I think they've done ganyan like din stamp ako. duty and all that, but once he said to do the stamp duty and his car was duplicated and all that sort of stuff, it was just cheaper to buy a new car. Dito na si Kati maganda, guys. Kati maganda. It was only $5. Tingnan niyo yung outfit niya, ano. Ang cute. Hi! Say hi! Whoa. Show them your outfit, Bob. Turn Ang around. ganda. Turn around. Oh! How old are you? How old are you? Ang damo na, ah. 4? All right. 54? Ano yan? 6? It was just a smoke Three. mask. I tried to go. 5? I had to go get my photo taken for. Six? Are you sick? How old are you? Cute ng shoes niyo, guys. Oh. How old are you? How old are you? They're screwing it. How old are you? Uy. So you have to upgrade the license. Yung isang araw, tinawagan namin si Molly. Ay, nahanap niya. Ay, boss. Feeling ko playtime. Kasi talaga niya yung boss. Lalapin lang ba? Mama, can I have your tights? Yes, I know. Kaninang have your tights? Bibigay niya sa akin. Hubarin niya. Hubarin niya. Akin na daw. Lulululu. Uy. Baba, akin na yan, B. But then it drops down. Ganda ng kulay. Ano tao? Ano? Mustard. Cute ng outfit niya. Linag mo ba yung ano mo? Nag-vlog mo na ba itong ano mo? Hindi pa uwi na. Ay, oo nga, no? Ay, talaga. Almonds to die? Oo, dahil. Kaya may gusto ko ano yung puffins? Meron akong ice cream yan. Ikaw na talaga. Ay, nako! Ginawa ni ano yan. Sila na talaga yung nasa ano. Nasa dining. Kailangan natin ng lemon? Hindi. Si baby may kumuha niya. Ha? Sorry, I didn't save you jumping up the set. Now, can you just run the butter in, please? The what? The butter. The butter? Yeah. Oh, May butter na yan! May dala sa loading dumpling. Hindi ko yan ginawa, ha? Ay, binili na tayo. Kain tayo! Baba, kain tayo! Ano pa? Okay na ba? Ayan, crispy ba? May nag-comment. Ay! Hello, wait lang. Bumabay ko lang to kasi dito pa upi si Veronica. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Dumikit kanina pa kasi yan dyan. Tagal kasing kape. Kanina mainit pa ngayon magamig na. Damihan mo dahil, hindi na maanghang. Aba, hindi tamang. Hindi. Kaya binibili ko yung malaki kasi ano, dinadamihan ko talaga. Try mo dugay. Saan? Kurang kita kasi ano. Dumikit. Iba siya kasi hindi siya chili oil lang. Ano siya, meron siyang laman. Yeah, Masarap, di ba? Masarap yung ano. Ano yung loob? Ano? Pork? Pork. Ito pork, ito. Tapos, iba-iba. Hindi. Pork. Pero meron silang chicken at saka prawn. Thanks, Dad. Yung marami sa inyo. Ang lalim naman para sa akin, Dad. Kaya nga eh. Thanks, Dad. Oo, damihan mo. You're welcome, Baba. Nasarap. Garlic, no? Garlic siya. Oo na may Sarap. chili. Ito yung version nila ng chili oil. As in, sobrang... Diba? Ibang-iba. Ibang-iba. Pwede bumili ka na ganyan lang sa kanila. $2.50 ang isang tin. Masang ganyan? Oo. Tumikikik na lang. Ang sarap. Sarap ng chili. Dito pa rin kami, guys. Dessert time. Ito gawa ni Kat.
puff pastry na may chocolate sa ilalim. Tapos meron siyang mga almonds na ano. Linag mo ba to? Nag-vlog mo na to? Oo. Ano ba yan, Kati? Next time, dali lang naman kasi. Kaya nga. Ano ba yan, Kati? Vlog mo, Kat. Para may ano tayo ba? Check niyo yung vlog niya para malaman niyo paano gawin. Wala pang vlog. Guys. Ano ba yan? Siya na talaga yung dessert queen. Makikishare lang sana okay dan kasi sobrang konti lang yung kakainin ko. Hindi naman, konti naman yung ano nila. Pwede mo yung bigay kita. Kaya nga eh. Makakadalawa. Alam din, mautak yan. Alam niya, yung gusto ko dito, pastry lang. Sa kanya na yung laman at saka yung ice cream. Dapat pala mainit ito? Tahimik nila kung na-slow na. Tahimik naman talaga mga boys. Tayo naman ang maingay. Sila pa lang naman. Kaya nga, ngayon, napaka-subdue natin. No, hindi tayo nagsisigawan. Diba? Oo, parang minsan napapagtanto ko. Wow! Wow, lalim. Wow, sa tato. Nag-ano siya guys, breastfeeding, kaya hindi natin naman. Napag-isip ko, tayo ba talaga maingay? O si Lovely lang talaga. Feeling ko si Lovely lang. Kasi kami tayo. Kaya nga, ngayon, napaka-subdue lang. Kapag dito sila, nagsisigawan tayo doon. Parang may stress ako na dito si Lovely. Tapos lumalabas talaga yung mga ugat-ugat ko dito. Oo, kasi sumisigaw talaga ako. Totoo. Parang Kasi ba natin narinig ang isa't isa? Kaya nga eh. Pagpasok pa lang ni Lovely, parang ang ingay-ingay na talaga. Iba talaga yung ano niya. Diba yung aura niya? Aura. Alam na ako na nandito siya. Hindi pa karamin doon. Lovely. Yung kapit pa kayo sa visit mo na si Lovely doon. Kasi subject lang sila. Wala si Lovely doon sa kapit. Siya man ay loud din ba? Loud din. Loud din. Pasigaw din yun eh. Tahimik talaga ako. Tapos sikat naman. Meron time na ano. May time na maingay siya. Meron time na sabi. Ay, sa bayan lang ako. Oo, ako din. Go with the flow. Ako din. Kapag hindi naman maingay yung kasama, hindi rin ako maingay. May dessert pa si Tony, guys. Hindi niya. I think you already Neil, did you give Tony dessert? Wala. Ang may-ari ng bahay. Ang may-ari ng bahay wala din. Meron, meron yan. Siyempre, ikaw, meron ka? Meron ka. Just a Wala na. chocolate puff. Na-divide na nila yan ng maayos. Cat made that one better. Because you weren't there last Friday and Oh, you yeah. missed that. You made She made this last Friday and you weren't there. So she's like, I'm gonna make it again for Tony. Okay. Only for you, Tony boy. Oh, right. Where is it? Go away. Thank you very much. No worries. How many shows were I doing? Diba? Alam niya na talaga. Yes, malam. You all finished? Okay. Utak talaga yan eh. Ginawa ka talaga yan. Oh, tag yan eh. Kaya nga, binigyan ako ice cream. Binigyan. Laking slice na chocolate. Love you. Alam mo, may binigyan kami. I'm good, malab. Binigyan kami ni Lola Ganda ng almonds yung sa US ba? Pinatago niya sa akin. So, nakatago na yun kasi ang tagal na kaya yung pinadala. Tinago ko sa pinakailalim. Kasi hindi naman yan buhon sa ilalim. Ma-reach niya sa taas. Pero hindi yan nagbibend. Tinago ko. 4 na araw niya na palang binabalik-balikan yung almonds. Kagabi lang niya sinabi. Alam na niya saan kukunin. Kagabi niya lang sinabi, may pagtatapat ako sa iyo. Sabi ko, ano babe, natakot ako sa mga ganyan. Day, baka ano ba? Baka ano na, kayo nga, kung ano na naisip ko. Sabi niya, patawa na siya. Sabi niya, kinakain ko, nakita ko kung saan mo tinago yung almonds. Hindi mo siya tinago ng maayos kasi nakita ko. Sabi niya, tago mo ha, itago mo. Sabi ko, ubos na no. Sabi, hindi pa. Sabi ko, kailan mo nalaman? Mga yesterday, sabi ko, kailan? 2 days ago, kailan? Pero 4 days. Siya na talaga ako sinungaling sa... Nakalapit ka na yung box. Kaya, ano na, konti na lang talaga natira. Ano yun? Bag yun ba? Napuno talaga. Tapos sabi ko, ano, so wala na natira. Sabi niya, meron pa, marami pa, ganun pa sa akin. Itago mo. Proud pa siya yun. So sabi ko, nagsinungaling ka sa akin, babe. Sabi niya, hindi naman ako nagsinungaling. Hindi ko lang sinabi agad. Totoo din naman, hindi naman siya nagsinungaling. Sabi niya, salamat ka nga, sinabi ko pa sa'yo eh. Buti yung minatira pa eh. Tinago ko naman, siya naman nagsabi na itago mo. So, tinago ko. So kaya tinago ko na naman ulit. Sabi niya, wag mo sa kitchen itago. Obvious naman niya sa kitchen. So in fairness, nag-work yun. Ilang buwan na kaya yun dun. Kasi kapag nasa bahay din, wala talaga siyang cashier sa bahay. Hindi talaga ako kumakain. Uy. Talaga kumakain. Oo, siya lang talaga.
Pag nakita kong sale, binibili ko madami. Naubos niya. Kalbahan. Kasi nauubos at nauubos talaga. Hindi ko lang alam kung paano nila nakikita yung kinatago. Parang silang pusa na Tinitingnan ko pa lang naamoy. parang nauumay na talaga Kaya ako. nga. Imagine mo doon sa taas, tapos nung sa likod, paano niya nakita? Nakita niya talaga. Si Dada, nasa ilalim na yun ha. Talagang inaano nila yung mga tago-tago. Kine-check talaga. Ngayon Ngayon nila- pag may hinanap sila, hindi nila makita nandiyan lang sa harap nila. Oo, di ba? Yan din. Talent Yan nila din. yan. Talented talaga yan. Talented talaga. Ang mata nila nasa likod na utak nila. Oo. Yung jersey, bumili siya ng bagong jersey sa Perth. Tapos nilagay ko sa niya, sa cabinet niya. Nasa pinakaibabaw, day. Tapos, Binimahan. oo. Tapos Thursday night, tapos Friday, pupunta kayo, diba? Tapos gusto niya mag-jersey, kasi mag-jersey siya mga bata. Tapos sabi niya, Raz, where's the jersey? Tapos sabi ko, nakaupo lang ako doon kasi alam ko kung saan ko siya nilagay. Sabi ko, in your cabinet? Sabi niya, no, it's not there. Sabi ko, in your cabinet. No, it's not me. Oo, tapos ang layo kaya ng sala namin sa kwarto namin. Nasa kabilang dulo. Sabi ko, babe, it's in the cabinet. Sabi niya, no, it's not there. I checked. Sabi ko, check the other one? Sabi, no, pagkapunta ko doon. Pangalawang kabineta, pag open ko talaga. Magic. Sabi niya, babe, I didn't see that. Really? Nasa. Taas lang. As in, hindi niya daw nakita. Totoo yan. So, Grabe! Kung saan Parang naisip ko na ba, totoo talaga yung mga sinasabi ng mama ko nung bata pa ako. Di ba no, gamitin yung mata, wag yung bibig. Totoo yan. Mm-mm. Sabi ko lagi kong sinasabi, kung ahas yan, pinukakan niya. Kasi grabe rin siya, Raz. Tapos minsan naiinis ka na, sabi ko, mapapalakad ka na lang talaga, ikaw na lang talaga lalapit. Kasi wala, hindi talaga eh. Sisigawan na kayo. Kaya nga eh. Tapos ayoko pa naman sumigaw. Sa bahay, parang ang echo ba yan eh? Ang layo niya sa... Ako na lalapit. Guys, tapos na kami kumain. Alam niyo ba anong oras na? Diyos ko. 11 na po. 11 na ng gabi. Ligpit-ligpit tayo para pauwi na tayo. Oh guys, bukas na sila uwi. Asa basurahan mo? I'm not here every Friday. Puno na eh. Bigyan ko na lang ng plastic. Sige. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Alis na kami guys. Thank you, guys. No worries, then. Nakaganon talaga siya. Kinig siya kay Dan. Tinignan ko kay Tony nakaganon. Ay, si Tony nag-prepare na. Kumakain na. Sandwich. Kakalayo lang namin na lamesa kasi Tony kakain na naman. Oo. Go, Kanina take pa it, tayo you're nakaupo flying. doon. You sign, you own it, you oras. take it. Sabi niya 5 oras kayo kumakain. When you go, Wait, when you land, 9, 10, You 11. go to bed? 3 oras talaga kami If you nakaupo don't- dun sa if you get table. it, they can't Nakaupo do- lang kami. they Tapos can't na kami do- kumain. Yung dishes I was nandun na. halfway. Pero okay na. Malinis na, Day. Yeah? Yes. Well, what's up? Thank you, Day. That's alright. Uy, si Kati, umuwi na guys you kasi haven't signed it, no. anak pa more. May iyak sa baby B kanina. Okay. Uwi na tayo. Eh, baka ano na naman gustong bilhin nito. On the next train. Guys, may bibilin siya bukas. Ay, nako, yung asawa ko na may gustong bilhin bukas. Siya na talaga. So, kasi si Tony kasi. Tapos supporting si I just want to Tony. just check. Kaya nga, napaka-supportive niyang friend. Sabi niya, "Oh, nga, kailangan mo talaga Might yun. be too late. Kailangan mo yan sa Now, buhay." no, it's Bahay na kami, guys. Nilagay na ni Dan sa vase. Guys, yung ano namin. Flower. Yes, ang colon tea tonight, Yeah, malaki. vase is alright. Do you think it's too big? The what? The vase? Yeah. No, it's perfect. It's fine. Siya na naglagay. Thank you, babe. Who forgot to put it in the vase? Si Dan, natututo na siya mag-prepare ng tea. Pabalitay niya daw ng maliit. Thank you. Alright. Yes, no. It's
fine. I think it just looks a bit more flowery. Yeah. Okay. Thank you. I've got a lot of things. Hinugas niya talaga yung mug kasi ito talaga yung gusto yung gamitin sa tea namin. Ayaw niya talaga ng ibang mug. Guys, umaga na guys. Pagod na ako. Nagmuskato pa kami kanina. Konti lang naman, isang bote lang. Kaming tatlong, laban-laban. Laban-laban. Matutulog na ako. Ay, may tea pa pala ako. Kailangan ko pa ubusin yung tea ko. Anyway, that is it for this vlog. Salamat guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Good night guys. Be good. Bye. Good night, malap. Good night. Good night.